watching my video, Cooking with Angel. And this is Angel Yamaguchi. Ngayon po guys, ay gagawa po tayo ng banana cupcake using hot cake mix. So, ito po ay 1 and 1/2 cup of cupcake mix. Mayroon din po tayong 1/2 teaspoon of salt and 1/2 teaspoon of baking powder. Kung nagtataka po kayo kung bakit po lalagyan ng baking powder, eh hot cake mix meron ng baking powder. Kasi po maglalagay tayo ng tatlong banana, kaya lalagyan po natin siya ng 1/2 teaspoon ng baking powder para po maging fluffy siya ng konti at para maganda ang kalalabasan ng ating cupcake. So, lalagay po natin yung salt, mix and set aside. Sinit aside natin na rin yan. Ilagay nyo siya konti-konti lang. One at a time. Hindi na matalaw yung ilagay nyo una. Pangalawa. Maganda po guys kung may electric mixer kayo or stand mixer. Pwede nyo pong gamitin guys para hindi po kayo mahirapan. Pero ngayon po ang gagamitin ko po halo lang sa aking wire whisk para madali. Hindi ayaw ko nang ilabas yung aking mixer, hand mixer. Kaya ang gagawin ko wire whisk na lang. So, halo lang siya ng halo hanggang sa mawala yung lumps, yung mga buo-buo. Yan. So, yung nilagay kong baking powder kanina, habang hinahalo nyo, nagbo-bloom na siya dito. So, pagkatapos nyo haluin to, pwede nyo nang ilagay sa tray, sa cupcake tray, kung mayroon kayo. Or kung wala, kagaya ko, kasi yung nabili kong cupcake tray, mas malaki dun sa oven ko. Mag-improvise na lang kayo. So, I will show you how mamaya. So, ito na po yung batter natin ng banana cupcake. Banana cinnamon cupcake. So, isa-set aside natin to. I-prepare natin yung lalagayan ng cupcake natin. So, ito siya guys. Ang ginamit ko kasi mali yung nabili kong lagay ng cupcake. So, I use this one. Ginagamit ko to paggawa ng ng leche plan, yung mini leche plan. Ayan, improvise. Maganda naman ang kalalabasan. Tingnan nyo mamaya. Yan guys, so pwede nyo lang i-scoop yung
18 to 22 minutes. So, tara na guys. Kuha yung kulay ng banana. Yan. Diba? Ang ganda ng ano niya, kinalabasan niya. Very ganda ng pagkakaalsa niya. Oh, tingnan. Wow. So, we have to wait for a few minutes. Wow! Ayan na. Tapos na ang ating banana cinnamon cupcake. Ayan guys. Look at that. Ang ganda ng pagkakagawa niya, oh, di ba? Wow, it's very, very fluffy. Yan, ang umbok niya maganda rin. So, ayan guys. Ayan na po yung finished product. Tingnan natin siya. Tingnan natin siya. Look at that. Very yummy. Tamang-tama lang ang tamis. At saka lasang-lasa yung cinnamon and banana. So there you have it guys. Subukan nyo po ito. You must try it. Masarap siya. At saka nakagawa tayo ng 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 pieces na mini cupcakes. Ayan. Sarap. Yummy. Hindi kayo magsisisi guys. I'm sure you're gonna love it. So hanggang dito na lang po tayo mga ka-cooking. See you on my next video. Thank you for watching. And don't forget to subscribe on my channel. And please, paki-push na rin po yung notification bell para po ma-notify kayo just in case na may bagong video tayo. At paki-like and share na rin po. Maraming pong salamat. Bye-bye. Paalam po.